guys, 3 makupa. 3 lang yun. Dakto dati na, dakto. Ayan, ang dami. Naglabyag bang? Ito na masik. Guys, magluluto tayo ng native na manok. Ay. Ayan o. Oh. Tinola. Yan ang ating isasahog. Papaya. Yan guys, lagyan na natin ng tubig. Isaga mo yun lang, ha? Yan. Baka na kuryente na. Hindi mo pa takin. Ano, di ang masata pa rin yan. Paksikon. Dakto dati na, dakto. Ayan, ang dami. Naglabyag bang? Kita masingil ko nila. Maging sa ako. Pati ni Andre, Kimaro, kundi kang baltat tayo. Pagket. Salasing, Kuha tayo ng kasoy, guys. Pero, Yan. tama na. Kastanan na datakdan. Eh, kasoy kalawi. Ayun guys, kuha tayo ng kasoy. Kasoy ni Manangpe. Oh, lawo. Gini, gini. Sitang mo. Yun yung pangalawa. Walang waiting sa akong pailang. Okay, tawas. Okay. Ano pa tawas pa? Oh, no. Ayun. Eh, tanong may pa. Picture natin. Yelo na yelo. Ang kasoy. Dapat eh, pwede ni dragon fruit ka, pero walang bunga. May adat matapos din na. Kaya, nakita ni may isa. Malulo. Yes, ang pilas niya. At ang bunga ng meron ka na lo. Dabunga nang naata pa. Oh, yun. Very good job. Very good job ah. Malulo, hindi ba bantay? Ang kapagbutay ka ba? Nag-drop ko nga. Ayan guys, malalaki siya. Yan guys, palpak ang kumuha nito. Nahulog. Tagasungkit natin. Palpak. Ano ba yan? Buti ka pa sita na yun lang. Bango.
Balimbing. Balimbing. Ate, pwede nalawang na isa. Green na isa. Yan guys. Laki. Kala ko na ala. Ate niya. May salap na ako. Guys, nahulog na. Guys. Ate kayo niya. Ate kayo niya. Ayun. Ay, ante siya man nagkainit. Ayun, ganun. Ay, di nagdrakting ko. Wow! Wow! Pagduri ka, pinay-shoot. Pinay-shoot ko na. Tapos mo ba? Bata na ka-shot. Hey! Dali. Ate niya may sasala mo ata. Nagkata! Diba? Diba, malaki yan guys. Yan o, malito. At ako yung nisuwan niya. Arabak. Ito talaga. Agabas. Ito Mumbai. Ila, Team Arabas kami nga ro na. Agabas. Ano yung may sabay itang buwa ko Oh, lang. nagsakal ni may salang madayan. Ano yung nalungkag? Ano yung pangaras niya? Wala, nagdati lang dito. Nagkaroon. Yan ang taga-akyat namin. Ay, napayawan na. Yan ang aming monkey. Ahoy! May naglaw ka sa ganyan. O yan guys, napintas na ako. Dalawa, tatlo, apat. Gabi mo, Jenny. Okay. Dalawa, tatlo, three, Kema! Kels. Oh, Yan. wala na guys. Pinarabas na. Enjoyan na mamulin. Oy, dalay dito ni. Sangom. Maurag-rag ka dito. Tatay natin eh, may isa. Yung tabingi. Karoon pa na ba nila? Yan na lang. May Jenny, kalitan mo. I love you. Ito nga lang dato eh. Makatagpalay pa, ganun lang yun. Bakit may di balimping? Naala. Basta ko na doon. Ay, Ben. Kung napigpig sa Jay, mana. Ay, nahulog. Yan guys, dalawa. Kita mag-aaral. Dalawang mapupulang, makopa. Tatlo pala. Yan guys, tatlong makupa. Tatlo lang. Sari-saring prutas. Yan guys, ang ating mga nakuha. Ayan guys, ang aming mga nakuha. Salamat kay Ate Faye. 2,000 years. Upo ka na lang dyan. Maghugas ka na ng kamay, nakakain na kayo. May samahan mo. Ayos na, wakan ko na lang. Tagi sa nabate. Oy, may sabat. Hey! Wala ko video kinakawa ng katabon. Pauchi. Oh, hindi pa kasi baka makuha yung mali. Paksiw, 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 paksiw. Pagtapos ay nala. Sobrang ay kukuha kasi kukuha nag-stop ko. Malukat ba? Katita? Ma, kung ka naman ako ay kukunan mo na. Kay unay ng marami. No! Mamalapa ka niya. Sabi mabigbisin. Taga min suro-suro ng mami. Nalablak.
na guys, kain. Siya mo gamit. Sabi doon. Ngayon ko na to. Bakit to guys? Mainam ang Miniwad. Panay miniwad ako. Minsan man natin matulog na lang. Hindi na. Lusog. Mamaya ka na lang ipaan. Ito pa yung nagsusig. Kain.